brain. En malera mo na ako Samsung. Ada ni Samsung ni. Ang kreso niya bombi na din. Kaya di na seka. Say muna kay. Except. Say muna kay. Except. Magaling ka para bada. Magaling ka para bada. Magaling ka para bada. Say muna kay. Sound Dr. Leo Picoras. Say muna kay. Except. Samsung. Say muna kay. Except. Magaling ka para bada. Magaling ka para bada. Yes, magaling ka para bada. Palang may mga brand asa di ay Becky Mako sa ano plan sinukyan ko sa koy di banaran because I like state magsaya especially as ikaw pa yung patay ka random yaw na may clip pa playback inamutay man ito siya sa wifi because I'm eager man I will even put a pizza on the Twitter-gram if anybody wanna hate you yung parang nasa danga mutpain at saya fight mo say muna kay say muna kay except magaling ka para bana magaling ka para bana magaling ka para bana say muna kay last the chorus say muna kay say last say muna kay except magaling ka para bana magaling ka para bana except magaling ka para bana say muna kay yo, double second.